Okay na. So, ayun na. Ma'am, ay ang Bravo butter. Wala pa kayo ba? Tara muna itong sana. Pagbilangan mo itong Tag 178. Mahal. Sige, thank you. Okay na? 170. Mahal ang Bravo. Sana mo. Watch your step. Morning. Pinit. Ito pala ang parchment paper. Precast. Round din ito. Nine inches from 12 inches. Go down, just see. But if it's good, you know, let's buy once. One at a time, okay? Ay, thank you. Naubusan naman kamusang Bravo butter, no? Oo nga. Dasig maubos sa libasa barato, no? Tagbila gani ito? Ang Bravo Hindi butter? lang ako sure pang niya price mo. Ang bilin nyo ang tong mahal. Shower about baking. 290 ang kalit. About 54. Siyempre siya mahal. 308 ang hindi siya makatarungan para sa akin. Mahal siya para sa akin. Ang mga stock.
227. Sure.